So, yan. Ilalagay ko na siya dito. Pakukuluan ko lang. Para mag-spread out. Ito yung pork giniling. So, i-chopper na natin ang carrots. Yan na yung gulay niya, sibuyas, tsaka bawang, and onion. Tapos hiniwalay ko muna itong pork. And then, yan yung buong carrots. Mince na siya. Ayan na siya. So, palamigin muna natin. And, maghuhugas muna ako dito. Ayan. Wala akong boses. Hiwa-hiwalayin ko na siya. And then, habang pinapalamig natin yung ating mixture or stuffing. Ito pala yung binili ko. Anong size nga ito? TYJ. Walang nakalagay na size. Basta pa, ito yung mas maliit lang siya. Ayan, oh. Instead na yung malaki para hindi na ako nagugupit-gupit. Ay, ito pala. 150 by 150 mm, sabi niya. Yan lang siya. So, pag hiwa-hiwalayin ko na para mabilis lang. Ayan. Ooh. Ayan na guys. So, tapos na. Maglalagay na tayo dito sa aking ziplock para pang baon-baon or i-freezer na lang namin siya pagka gusto namin kumain. Ayan. Bili-bili kayo dyan. Ayan siya. 2, 4, 5.